Dito nga MOA nga maaramid between the provincial government of Ilocos Norte and Ilocos Training and Regional Medical Center when napikon ko natin yung ITRMC. Kaya napintas nga adang tapno tuloy-tuloy dito panag-upgrade digiti services tayo di hospital lang nang nangruna-unay digiti panangipaay tayo di serbisyo from the nursing side because dito nga MOA dito maawagan nga in lead ko na dito ITRMC Nursing Learning and Development Network Program. Dito apokit maipaay kanya tayo nga advantageous para kanya tayo kasi no adan to digiti programa kang runaan na dito duwa nga major nga nursing courses iti hospital dito kun namin nga basic emergency and trauma nursing care when iti big training ako namin ken dito critical care nursing course dito noon dito pagkarami ti MOA ket agbalin nga libre di registration dagito yung nurses tayo nga mapan agatendar. So we will only spend their accommodation, their daily expenses, materials, and the other. Basta po exempted na po sa registration, which is malaking bagay po yun. Kasi the BIT training or yung trauma training that requires around 6 weeks po of training. So, in-house talaga sila sa hospital. And the critical care nursing is around 5 weeks din po yan. Straight na. Yes po. So, yung mga nurses natin, kailangan po kasi nila na matrain because in Governor Roque, we have critical care units. We have the medical intensive care unit, when natigitikon ko natin yung critical care units, and then we also have the neonatal intensive care unit. We also have the pediatric intensive care unit and the surgical intensive care unit. So digito'y apo, tata damit kit di duwa pa lang. At duwa nga na-train tayo under basic emergency trauma nursing care. Ken digito'y training ni critical care ket naka-schedule dan apo or innemda nga mapanto ka dito'y November 3 ti start na hanggang December 12. So, yung mga registration, as of this time, before kasi yung approval ng MOA, nakapag-register na tayo, but with the help of the ITRMC management, we were advised to have this MOA formulated para po matulungan din tayo as in partnership for the learning and development po ng ating mga nurses dito sa province of Ilocos Norte po. Hindi po as of this time kasi hantayo nga ma-afford, di makapagpadala. Dito lang talaga for the meantime, unti-untiin po natin kasi narigat numapanda amin na nagbagay hospital tayo. We all know that in those critical care or critical areas or unit in the hospital, ang kailangan po kasi sa isang bed capacity or isang patient will require a trained personnel na nurses under critical and trauma is 1:3. So meaning 1 trained personnel na nursing for 3 patients. So we have 10 to 12 minsan dun sa mga critical areas natin. So yun po. And sana unti-unti naman po nagkakaroon tayo ng additional na training. Yung trauma nursing training tayo nakauna tayo na 2023 pa po. So hopefully within the coming months, since approved na tong MOA natin, magkakaroon. Yes po, sana kasi ito yung mismong advice ng ITRMC para matulungan din po tayo. Kasi malaking bagay din po yung registration. Accredited CPD provider, accredited by the PRC. So sila lang po yung personal. Yes. Meron yung mga training na pinagdaanan ng mga nurses natin like yung first basic life support and first aid training. Meron tayong dalawa na napa-join sa kanila. Doon din sa ITRMC yung training of trainers. Nag-undergo sila. Pero hanggang doon lang po yung pwedeng maibigay sa atin. So for the rest, kasi tertiary hospital ang ITRMC and they are really CPD providers po sila. So sa atin, hindi pwede po.